First time ko nagpapisa ng itlog at mataas ang aking hatching rate. Alamin kung paano ko to ginawa. Ako si Jeremy, the off-duty accountant. Magandang araw mga off-duty. So sa journey ko, para sa chicken meat, nag-ipon ako ng mga itlog para papisain. Sa unang try ko, na-achieve ko naman ang mataas na hatching rate. Paano ko ito ginawa? Sinunod ko lang ang 10 key points na to. So isa-isahin natin. Una, start on the second month of laying. Nakaka-excite talaga ang unang egg drop. Sa sobra excitement ko nga, ayun, naabot na masungit kong tanda ang kamay ko. Pero hindi pa pwede papisain to. Advisable na sa pangalawang buwan ng laying pa magpa-hatch dahil dito pa lang na-achieve ng manok ang ideal size ng itlog. Pangalawa, check the egg for fertility. Dahil inulam pa namin ang mga itlog sa unang buwan, dito ko chinek kung na-fertilize ng tandang ang mga itlog. Pagbukas ng itlog, dapat merong ganitong maliit na white na bilog. Ibig sabihin, fertile siya. Ang ideal ratio kasi ng tandang sa inahin para mataas ang fertility rate ay 1:10. Pero di naman ako nagka-problema sa 1:3 na ratio ko. Pangatlo, check nest 4 times a day. Ito ay dahil una, para maiwasan na madumihan nila ang itlog. Pangalawa, para di sila matuto kumain ng itlog. At huli, hindi sila maging broody na nakakapagpatigil ng pangingitlog. Ayaw natin yan. Pang-apat, keep your nests clean. Every week ko pinapalitan bedding ko or as necessary. Nakakatulong din ito sa pag-iwas sa mites. Sinasarahan ko rin sa hapon ang nest nila para di sila dito matulog at lumihan ito. Binubuksan ko na lang sa umaga para sa pangingitlog nila. Panglima, proper egg selection. Iwasan natin papisahin ang mga itlog na maninipis ang shell, masyado maliit, sobra laki, deformed at sobra dumi na itlog. Pang-anim, store egg pointy end down. Mahalaga ito para di umangat ang air sac ng itlog at makontaminate ang yolk, or worst, mabasag ang yolk. Pampito, wrap egg with clean paper. Malinis na papel ang kailangan kasi ang itlog ay humihinga at very absorbent. Isinusulat ko rin sa papel ang date of collection at arrow down para alam ko kung alin ang pointy end. Pangwalo, store eggs in ref. Nag-ipon kasi ako ng itlog sa loob ng 7 days kaya kailangan ko i-ref. Sa pagtagal kasi na na-stock ang itlog sa pagbaba ng hatching probability nito. Kung up to 3 days ka lang naman mag-iipon ng itlog, pwede na hindi i-ref. Ang 7 days na pag-iipon sa ref, ideal na ito. So sa case ko, up to 5 days lang ako nag-ipon sa ref. More on that later. Pang-siyam, store in room temperature 12 hours before incubation. The night before ko dalhin sa hatchery, so 6 days to. Inilalabas ko na sa ref ang mga itlog at inaalis ko na ang papel na balot para ma-preheat na sila. And ang itlog na nakolek ko sa araw na to, di ko na syempre ilalagay sa ref. Pang-sampu, mark your eggs. Kung may sarili ka incubator, di mo na kailangan ang point na to. In my case, kinailangan ko to dahil nagpapisa lang ako sa hatchery. So sa mismong araw ng pagdadala, which is 7th day, markahan ang itlog. Ang nilagay ko marka ay pirma ko. Nilagyan ko rin ang date ng mismong pagdadala, date ng collection, and weight ng itlog. Para in case lang kailanganin ko mga information na to later on. And bago ako umalis, may humabol pang isang itlog. Kaya mayroon akong 17 eggs lahat-lahat. Binalot ko ang mga itlog sa tela at itinali mabuti dahil nakamotor lang ako papunta sa hatchery.
mahalaga na pumili ng maayos na hatchery. Kasi kahit masunod mo ang 10 points na to, malamang mababa hatching rate mo. So sa pagpili ng mga hatchery, ito ang dapat natin i-consider. Number 1, generator. Siyempre, kailangan ng backup power para di masira incubation sa power interruption. Number 2, store days and hours. In-ensure ko sa mga off-duty days ko ay bukas sila. Number 3, experience. So yung malalaking hatchery at matatagal na kasi dito sure tayo na may experience na sila at alam na nila ang ginagawa nila. And sa hatchery na nakita ko, check itong lahat. And after 21 days, meron na ako mga cute na sisiw. Sa 17 eggs ko, 2 infertile. 2 rin ang namatay sa hatcher at meron akong 13 na cute na sisiw. So may 76% hatching rate ako na ayon sa Google naman ay mataas na hatching rate na. Ayun mga ka-cutie, kung nakatulong sa inyo ang video na to, mag-subscribe naman kayo at hit the notification bell para ma-update kayo pag may sunod akong video. So it's Jeremy, the off-duty accountant. Peace. Subscribe at tataas ang hatching rate nyo.